What's up? Hipos na kadyo. Anang kahipos na. Pwede na pud bong kagon sa mga mangukay. Hipos na kadyo. Open ta karon ko to 6. Time check mga 4 na ron. So, dire mo. Located at LYK Building, Lexus Thrift Store. So, sorry na mo dire. Kung hindi mo gusto na palit, pwede na po chit-chat na ako, pero naibayad. Yo, mga to. Pamayan na naman na ng jacket, pambadzi. Inusa na naman na. Mga to. Tambay-tambay sila naman ta. Yo, kung may namalit po, saryahan naman ako sa nahitabog hapon. Nangyari si Priori. Nipalit siya og mga shirt o t-shirt. Dala picture